Hello mga kapunggol, to today's video, tara samahan niyo ako at magmumukbang tayo ng santol. Tara, let's go. Oh my God! Sana all. Up. Wah, gila. Ano yan? Sabi, up. So mga kapunggol, hanggang dito na lang ang ating video. At kung nagustuhan naman ang ating video ay huwag mo lang kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Bye-bye!